Hello guys, good morning again. Welcome to Angel Baking with Mommy. Ngayon gagawa tayo ng lamaw or sa probinsya po ito ang tinatawag namin sa buko salad. So ito ang ating unang gawin, ang paggawa ng gulaman or gelatin. Ito ang ating mga pangunahing ingredients. So this is white sugar, gulaman powder, I choose red color, and water. So ayan, lulutuin lang natin siya at ipa-boil. So, i-mix ko lang yung water at white sugar at ang ating powder. Ayan, i-mix lang ito natin ng kaunti until makombine yung mga ingredients before isalang natin sa apoy para hindi tayo makakita ng mga buo-buo dito. So ayan, nakombine na natin siya at ilagay natin sa medium high na apoy. So mix lang natin ulit hanggang mag-boil. Mahina lang yung apoy natin dito guys. Mga 3 to 4 minutes mag-boil na to. Ayan. Boiling. And once nag-boil na po siya guys, turn off na natin yung apoy at isalin sa malinis na lalagyan. Ayan. After nating ilagay lahat ng mixture, i-cool down nyo lang at pag naglamig na siya, i-chilled nyo lang siya sa chiller para madaling mag-firm. Okay, so since naka-chilled or nakaset aside yung ating gulaman mixture, maghahalo naman tayo ngayon sa ating buko mixture. Ito yung mga recipe natin gagamitin para mas creamy yung ating mixture. Mayroon tayong nestle cream, evap milk, at condensed milk. At ang yung buko shredded coconut. At ang nagpapasarap sa kanya yung kanyang buko juice. Ito ang tinatawag namin na lamaw sa aming probinsya. Ayan, ihalo lang natin to guys, yung buko at saka yung kanyang juice. Ilagay lang natin guys yung kanyang cream. At kung gusto nyo naman na mas creamier, lagyan nyo lang ng 2 pack. At yung kanyang iba, condensed milk. Kung gusto niyo naman guys na yung mga mahilig sa mga matatamis, pwede
i-mix nyo lang. Masarap to siya guys pag mayroong ice cubes. Ayan, sobrang creamy. Ito guys, sa aming probinsya, ito ang tinatawag namin na lamaw. So, ito na yung ating gulaman. Ayan, nag-firm na siya guys from chiller. Ayan, cut lang natin to guys. Pa-cubes na maliliit. Ayan. Pwede rin kayong bumili ng kahit anong kulay na gusto nyo. Kasi meron namang mga available na mga flavor dito. May green, may yellow, may white. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ayan. At ikakat lang natin siya ng maliliit na squares. Itong recipe guys na ginagawa ko ay good for 50%. Guys, note lang guys bawal nyo itong i-blend kasi pag i-blender nyo mag-liquid siya ulit. I-mix lang natin guys yung gulaman tsaka yung buko mixture natin. So since parating na ang summer, ayan, masarap itong ibaon guys sa mga outing natin. So I recommend na lagyan nyo ito ng maraming ice cubes para super refreshing, creamy mixture. Kung gusto nyo naman na matamis, lagyan nyo lang ng additional na condensed milk or white sugar. Depende na sa lasa nyo guys. So for business naman, madali to siyang mabenta guys. Ibebenta nyo lang ito ng
5 to 10 pesos per glass. At sa mga occasions naman, mas madali to siyang i-prepare sa mga birthdays, mga anniversaries, fiesta, at mga iba't ibang occasion. At kung gusto niyo naman na colorful yung buko salad niyo, guys, i-combine nyo lang yung iba't ibang kulay ng gulaman para mas masarap siyang tingnan, lalong-lalo na sa mga bata. So, ayan. Mas creamy to siya, guys. This is good for pang-baon, pang-business, at pang-celebrations. So, sana makagawa kayo dyan sa inyo, guys. Ayan, enjoy! So, happy eating! Enjoy watching! Thank you so much!